Hello world! Good morning, good afternoon, and good evening. Ako po si Trevor Bilocura. Ako po si Sidhaya Gravador. Cedric Valenzuela. Gio Andre Kimpol. Ang inyong mga host sa The Tubig Tubig Show, Show, ang nakakauhaw na podcast. podcast. And now, second episode na tayo guys. Ano ba pag-uusapan natin since ang dami rin palang mga feedbacks na wow, may mga ang dami rin nag-aabang sa ating second episode sa mga friends ko. Sabi na waiting for your second episode guys. Yeah, I got that same feedback from my friends as well na nagyaabang nga talaga sila ng second episode, third episode, whatever. So let's see. So, Yeah. let's continue to make episodes for them. Let's give the public what they want. Let them eat cake, ika nga, no? Yeah. So ano bang topic natin for today? Sid? Ang pag-uusapan natin ngayon is actually very controversial and very crucial, very timely topic, which is poverty porn. So ano nga ba ang poverty porn? Poverty porn has been defined as any type of media na kahit sulat, photography, or film na nag-exploit ng kondisyon ng mga mahihirap in order to generate sympathy para makabili ng newspaper or makabenta rather and para maka-increase ng donation sa isang charity or support for a given cause. No? Mm-hmm. Yes, tama. So simula pa lang ng definition parang balting na siya. Ganun ba? Yeah, definitely. It's a bad thing na nakikita natin dito exploitation siya ng ng marginalized community, ng mga poor, no? So what makes poverty porn so special, so different from other types of porn? Ay, sorry. Hindi ko na. Other types of porn? Okay, sige. What makes it so special and different from other types of porn? Gandang timing ah. Gandang timing pagkapasok niya. What makes it so special and different from other types of porn? Oops. Ito yung actual na sasabihin ko talaga dapat. What is poverty porn, diba? We're gonna define what it is, how it's done, who's involved, what are the limitations, mga ganon. So, what is poverty porn muna? Yun nga, I'm just gonna repeat what I said earlier. It's exploitation of the poor for art or for any art form. Mga ganon. Now, let's get serious na what makes it different from other types of porn? Kasi there's actually different types of pornography. There's the pornography na porn talaga, na you intake it and it's a private thing. There's food porn. There's inspiration porn. So what makes this so different? What makes it so special? Ito kasi is... Siguro parang i-point out muna natin yung pinaka-similarities ng regular porn na alam ng karamihan sa poverty porn na tinatalakay natin ngayon. I think one of the similarities na meron sila is yung exposure ng vulnerability ng tao. Like you expose these people during their most vulnerable state. Same with porn na ina-expose mo yung vulnerable state ng tao, which is yung katawan niya. Sa poverty porn naman, ina-expose mo yung parte ng buhay ng tao na maaaring ikakahiya niya kapag nakita niya yung sarili niya na nakikita ng lahat na ganun yung pamumuhay niya. Kasi most of the poverty porn na mga larawan na kumakalat, lahat ng mga nakikita natin sa advertisements, sa mga lata sa mall, lahat ng mga, if not all, most of them, mga piece na kinuhanan ng walang consent. So the difference here is that in pornography, in mainstream pornography, yun na lang yung term na gamitin natin, no? Mainstream pornography and poverty porn, no? Yeah. In mainstream porn, usually it's consented, Tapos pag poverty porn, usually it's not. And that's very worrisome, no? Yeah. And the question is din, kung ang isang
uh, poverty photo, kung may consent siya, for example, kinuhanan tayo ng larawan habang tayo ay pinapakita as someone na butot balat, walang makain, pero nagpaalam sa atin. Ang tanong dun is, consider mo pa rin ba siyang poverty porn kahit may consent ng subject? That's a good point. And who's to say what poverty porn really is? Kasi 'di ba? Yeah. Subjective ang art, ika nga. Yeah. And if subjective ang art, therefore subjective ang poverty porn, no? Mm-hmm. Yeah. Which means sa kanya-kanyang kuro-kuro na lang madedefine, mabibigyang definition ang isang sining, isang instrumento ng sining, mga ganun. In connection din sa definition na binigay ni Sid kanina, which is the exploitation of the condition ng mga taong nahihirapan, I think makakommit ka ng poverty porn kapag pinicturean mo ang isang tao naghihirap tapos ibenta mo yung larawan na yun. Or ibenta mo sa mga newspaper or ibenta mo sa mga charity works para magsilbing promotional material nila para maraming mag-donate sa kanila. We can all agree on this then. How it's created is via the exploitation of the poor. Yes. How about others? Paano niyo masasabi na ang isang tao ay nakakommit ng poverty porn? Or isang victim ng poverty porn? Personally, sa akin, parang eto lang parang since ayun nga, subjective yung art itself and subjective din yung mismong kung paano natin madedefine na poverty porn yung kinamit ng isang tao. I think yung pinaka-bottom line nito is ano ba yung main intention nung artist nung gumawa ng artwork na yun. And I think yung pinaka dapat nating alamin is ano ba yung main purpose, yung main intention nung gumawa nung art na yun. Am I making sense? Oh my God. Yeah, but the problem is hindi mo ever malalaman ang pinakatotoong intention ng tao unless makita mo yung outcome nun. Yeah, actually, pwedeng mag-lie. Said I agree kasi ayun nga pwedeng ang dali niyang lusutan, di ba? Parang kasi nga since subjective yung art, pwede kong sabihin na hindi, gusto ko talagang tulungan yung mga mamahihirap sa pamamagitan ng pag-feature sa kanila sa artworks ko. Where in fact, hindi naman talaga yun per se. Sabihin natin, let's say ganun. So, ang dali niyang balok to rin na iba-ibahin yung kwento. So, masyadong problematic at questionable din talaga yung konsepto ng poverty porn. Kaya nga dapat natin, alam mo yun, ang daming factors na dapat i-consider sa ano bang tamang term na dapat natin gamitin sa pag-alam ba? Tama ba? Sa pag-alam kung sino ba talaga yung wait lang. Anong tawag sa Tagalog? Hindi siya research. Sa pagtukoy kung sino ba talaga ang tunay na nag-commit ng poverty porn. Ayun nga guys. So investigate. Yeah, tsaka parang isa pa sa nakikita ko dito. Kung i-point out man natin na ang isang tao ay nag-commit ng poverty porn, let's say si Gio, o nag-commit ka ng poverty porn, bawal yan. Mahirap siya ipaintindi sa taong yun kasi para sa taong yun tumutulong siya. Wala siyang nakikitang mali sa ginagawa niya. Pero I think it's important pa rin na ma-discuss yung konsepto ng poverty porn kasi okay siya for short term. Effective yung ginagawa nila. Pero in the long run, hindi siya sustainable. Kasi kapag nakikita ng mga tao yung paulit-ulit na larawan ng mga taong naghihirap, I think effective siya for the short term na maaawa yung tao para mag-donate. Pero in the long run, parang magmamanhid na yung damdamin ng tao. Hindi mo na pwedeng gamitin yung parehong picture ng paghihirap para lang ma-persuade sila na mag-donate pa. Kailangan nilang makita ng much worse condition para lang pilitan mo silang mag-donate pa uli. So, hindi siya sustainable in the long run. So, I think importante talaga na ma-discuss siya ngayon para makakita pa yung iba ng different ways or other ways to parang ibang alternatives. They have to help the people in need. Yeah. I mean, another alternative here, I'm just gonna be that guy na another alternative here is instead of amplifying the call na okay may mahirap, is actually helping the mahirap. Diba? Yeah.
Oh, true. Why not, instead of amplifying na, okay guys, may mahirap dito sa area na to, we need to give to them, why not actually give to them? Yeah. Diba? So, alam mo yun, an actual action. I'm not sure if maybe someone can enlighten me on this, no, na baka pwedeng bigyan akong liwanag dito sa issue na to. Pero naniniwala kasi ako na when something ought to be done, kayang gawin. Mm. 'Di ba? Pag may Yeah. kailangan gawin, kayang gawin. Yeah. Pag may nangangailangan, kayang tulungan. And not just help them na, alam mo yun, parang you're raising them out of darkness for a day and then leaving them in the greater darkness for a week or a year. Nagigets nyo ba yung imagery? Mm-hmm. 'Di ba? Alam mo yun, pag hinila mo siya sa liwanag, hilahin mo ng todo sa liwanag. Yung tulungan mo talaga. Hindi yung iiwan mo siya sa ere. 'Di ba? Yeah. It's like saying, I'll help you, tapos tumawag ka ng iba para tumulong sa kanila. Mm-hmm. 'Di ba? Yun lang yung hot take ko siguro. Yeah. Any other insights? So, sa mga taong ang impression na kapag mismong gagawa ka ng art form, hindi ka lang basta-basta na, kundi may big responsibility ka behind it. Tama ba? Yeah. Oo, may big responsibility talaga ang artist when it comes to their artworks. Kasi hindi lang tayo artists na gumagawa ng bagay na aesthetic pang display. As artists, we also have the responsibility to input messages into those artworks para hindi lang mo siya titignan dahil maganda. Yeah. Hiring paparating. And I think yun yung biggest misconception sa art industry, sa sining. Kasi akala nila for aesthetic purposes lang ang art. Where in fact, ito naman talaga ay medium or isa siyang tool for us to communicate, to convey the message that we want to send to the public. And hindi dapat laging, alam mo yun, pag maganda, art na yan. So, dapat may purpose, may meaning. And just to point out, no, I really think it's an insult to the people to think that the poor is just an aesthetic. Yeah. Hindi aestheticism ang pagiging mahirap. It's oppression. Yep. It's manipulation, it's exploitation. Alam mo yun? Parang exploitation yan ng ng kondisyon ng mga tao eh. Yeah. Imaginein mo, Sid, no? Ginagawang ornament or parang display ang isang suffering ng yung sitwasyon ng isang tao. Parang, are you even serious, guys? Like, nagsasuffer yung mga tao sa sitwasyon na yun and then gagawin mong just like an ornament. Di ba? Like, it's sobrang just pure contradicting. evil. True. Yeah. I agree. Pero wala naman akong nakikitang mali sa pag-depict ng mga kondisyon ng mga mahihirap sa artworks. Make sure lang na it is honest and on their favor. Parang wag natin silang i-reduce into mere visuals or spectacle. Let's make sure din na yung mga gagawin nating mga sining would evoke other emotions, hindi lang amazement. Kasi there's no amazing about poverty. Hindi lang din dapat awa ang maramdaman. Dapat meron ding galit. Galit kung bakit nila ito nararanasan. Galit sa mga tao naglagay sa kanilang kinalalagayan ngayon. Yeah. And to build on that, no? I believe, as a Christian here in the group, I'm just gonna be that guy, no? Hindi lang galit, hindi lang awa ang dapat maramdaman ng tao pag nakikita sila ng mahirap, kundi pagmamahal, compassion, empathy, not sympathy. Empathy. Kasi anong gagawin nila sa simpatya mo? 'Di ba? Pero may gagawin sila sa empathy mo. Kasi empathy is nothing without action. Yes. 'Di ba? Totoo. And if you truly act with love, then it will make the world a better place, 'di ba? And ayun. So poverty porn is really dangerous. And alam niyo, naglalapagan tayo ng insights doon na okay, ganito, may pwedeng maging solusyon, ganito. Maririnig mo parang simple lang siya. Pero when you put it into action, hindi lang siya basta ganun kasimple. Napaka-komplikado. Ayun nga, ulitin ko na naman, napakabigat na responsibilidad rin bilang isang artist. Yeah.
The burden here is not just on the artist to explain the condition of the poor properly, pero the burden here is also on the poor kasi oppressed sila, Totoo. 'di ba? So the burden is on two sides, and we can all agree that it's not on the side of the oppressor. Yes. The favor is actually for the oppressor, yung mga elite, yung mga nasa taas. And the burden is placed on those who will amplify the calls, the need to help these people out of darkness, mga ganun. But it's not enough to just simply ask for help for them. You need to help them talaga. Diba? Imbis na just raise awareness of their condition, why not actually help them out of their condition? Diba? Yes. Hot take. I'm sure many would disagree, but that's just me. Okay, meron din akong parang gusto i-point out na hindi naging harmful ang ibang epekto ng poverty porn in some cases. Like, may mga natural disasters na nangyari noon na nagawa ng paraan para makapag-donate ang ibang country dahil sa mga pictures ng mga nagsasuffer na tao. I'm not saying na okay yon. Okay siya before. Okay yung poverty porn na tinatawag nila before. Pero kung hanggang ngayon ginagawa mo pa rin siya, parang hindi na siya okay kasi parang tawag dito. Nakita mo namang hindi na nag-work. Bakit uulitin mo pa rin? Kasi parang tawag dito. Parang band-aid problem lang yung nakikita mo na band-aid problem yung ginagawa nyong band-aid solution, no? Pagpapakalat ng mga larawan na to. Bakit hindi na lang gawa ng paraan yung pinaka-root ng problema instead of repeating the same treatment na hindi naman nag-work? Yeah. Naalala ko yung na-discuss namin to ni Gio. Yung example ko nun is yung Marikina. Ang sabi ko doon, laging binabaha yung Marikina. Tapos same pictures lagi ang makikita mo. Mga tao nagsusuffer, laging binabaha yung bahay nila. Taon-taon na lang ba natin uulit-ulitin yun na makita na naman natin yung mga larawan ng mga tao nagsusuffer sa baha tapos magdo-donate na naman tayo? Bakit instead of spreading those pictures para makagather ng donations, why not puntiryahin naman natin kung ano talaga yung pinakaugat ng problema. Bakit sila binabaha? Deforestation. Yeah. Exactly. Diba? Proper sewage system. Bakit hindi 100%. natutukan naman? I agree 100%. Ang bigat pala talaga ng topic natin ngayon kasi alam mo yun, parang we're just talking about the art and the poverty porn, but then when you get to the root of the problem of poverty porn, it's not actually poverty porn itself, but poverty. No? Yeah. I-clear out ko lang kasi baka controversial yung masyado yung sinabi ko. Walang masama sa pag-spread ng pictures ng mga situation ng mga tao sa Marikina na naghihirap every time na may bagyo. Walang mali ron. Ang mali ron, nakakalimutan natin na may iba pang problema na nagdalagay sa kanila sa sitwasyon nila na yon. Kasi ang problema dito hindi lang yung baha, hindi lang yung kawalan ng pagkain yung problema nila. Meron pang problema na mas malaking problema na naglagay sa kanilang sitwasyon na yun. Dapat matutukan din yun, hindi lang yung baha or yung dinudulot ng baha sa kanila. Yun. Walang masama doon. O kung ganoon, kung ang layunin mo naman ay mag-share ng information, wala namang mali. Walang masama doon. Oo. Ang masama lang doon kung pinagmumukha niyang yun yung pinaka-problema na masusolusyonan lang by donating, by charity. Ayun nga. Actually guys, familiar ba kayo dun sa sa madalas nating ma-encounter yung common notion na every time na may makakasalubong tayo or makikitang representation ng poverty or mahihirap, laging sasabihin na, ay, maswerte pa pala ako. Actually, I hate that phrase kasi when you think about it, when you pinalalim mo yung phrase na yun, parang hindi ba parang it's alarming kasi it has been a long time since yung race natin nagsasuffer sa poverty, and yet hanggang ngayon parang alam mo yun, parang nakikita pa din natin sa society natin na ang daming mamamayan na nagsasuffer doon. Parang
hindi ba parang alarming kasi habang existing pa din yung poverty, it's possible na mangyari din sa'yo. And wala lang, parang nakakainis isipin na bakit mo kailangan sabihin na maswerte ka pa pala? Hindi ba dapat parang sabihin mo na, oops, it's a wake-up call? Gets nyo ba guys? Or disagree kayo sa... Agree ako dyan. Actually, isa yun sa mga bad effects ng poverty porn. Familiar din kayo sa, similar siya doon sa phrase na sinasabi lagi na, ubusin mo yung kinakain mo, ang daming tao nagugutom sa Africa. Yes, bakit yun agad naisip mo? Simple lang. Kasi yung pinapakita ng media is yung mga nagugutom lagi sa Africa. I have to disagree on the notion na you have to hate that phrase. Personally, for me, that's just a person being grateful na they're not in that situation, no? Pero alam mo yun, it's not enough that you're grateful you're not in that situation. You should also be doing something to help other people out of their situations as well. Yeah, that's my point. It's social responsibility to the people, diba? So ayan, I have to disagree with the notion that you'll have to hate that phrase or the people that say it. It's more of a alam mo yun, parang gets ko, yes. Yeah. Nagkakaintindihan tayo ng yeah lang. Oo. Nakatuwa nga eh. Yeah. On the same wavelength, bro. Yeah. Yeah, I understand you. Wala na akong masabi. Next question na lang kung walang Next question. Kung wala. Ano uli yung huling sinabi ni Gio? Tama ba pag sinabi kong walang legal basis? Kasi once na accuse mo tong taong to na nag-commit siya ng poverty porn, ano pwede mong gawin after that? There's nothing kasi there's no law safeguarding the poor. Yeah, yun nga. Exactly. That's my point. Kasi 'di ba, parang ang problematic na wait lang. And I don't think na parang gagawan niya ng action ng gobyerno if ever sabihin mo man sa kanila kasi for them it works. It works. Kasi kahit yung mga government officials natin ginagamit yan lalo na sa kinaligo ka na ba sa dagat ng basura. Like imagine. They're romanticizing the condition of the poor. Ayun nga guys, 'di ba? Sila Baljaw Girl, familiar ba kayo doon? 'Di ba? Ako hindi. 'Di ba yung 'di ba parang unconsented yung photograph na nandun siya and then parang ginamit yung mukha niya to anong tawag to exploit her? To exploit her. Napagkakitaan siya, in-exploit siya through showbiz. So parang may nagpasok ata sa kanya sa showbiz and then after a year or two, wala na siya kaagad. So parang wala lang. I think that's one of the good example din ng poverty porn. Not a good example, a horrible example of poverty. Joke lang. Okay. Ano yun? Ano ba? Double meaning. It's a good and a bad example of poverty porn. Diba? Totoo. For me naman, parang yung picture kasi na yun, hindi media ang kumuha. Ano lang din, citizen. Tapos sumikat lang. Kaya, napansin lang ng media. Napansin lang ng media. Kaya medyo conflicted ako doon. Unless binanggit nyo kanina? Na media mismo, sikat na media mismo yung nag-picture noon tapos pinagkalat sa news. Kasi hindi intent ng photographer yon. Yeah. Sabagay. So, ang tawag dyan is capitalization. Yeah. Pero thinking about it, parang medyo may sense yung sinabi ni Gio kasi parang parang kung ikaw makakita ka ng pulubi tapos sabihin mo, hala ang ganda niya kahit pulubi siya. So parang pa rin siya. Oo. Kasi kung hindi mo siya kinunan, walang media na mag-exploit sa kanya. So, I think kasama ka din dun sa problem. Schema eh. Yeah. Yep. Yeah, I agree. 100%. 100%.
Then, ang ano ko lang, parang pumapasok din siya sa romanticization kasi parang okay lang maging, parang mahirap, basta mayaman ka. Parang ganun. Parang hindi ka mapapansin kung hindi ka mahirap. Kung hindi ka mahirap, normal girl ka lang na maganda. Parang ganun. Yeah. Yun lang. Ang pinaka-gripe ko siguro sa poverty porn yung nangyari recently na issue. May accusation against this actress. 'Di ba? Alam niyo ba yung issue na yan? Yeah. Super. Trending Yes, dito. so Yeah, it's been trending for a few weeks now. yeah. I just want to say that if you read into what her intent actually is, no? Then you realize you're wrong. Yeah. That we shouldn't judge too easy about, alam mo yun, can someone give context here? Recently, parang napapabalik ako din sa mga posts na bumabatikos kay Solen. And parang medyo nakikita ko naman na kung saan sila nanggagaling. Kasi parang tawag dito, ang nakikita nilang mali doon is, yung iba, ang nakikita nilang mali doon is ginamit yung poor people for A background. marketing. Mm-mm. To promote her products, her rug products. Her rug, yung mat na naka-display din sa Likod niya. pictorial niya. Yeah. Not just the painting. Siguro ang pinapoint out nila is, sige, okay lang yung painting kasi it's for the exhibit para dun sa mga tao sa community na yon. Pero bakit kailangan mo pang isama yung binebenta mong carpet? I think that's their point. Parang marketing Guys, ng parang ginamit, ni-reduce ang poor people as marketing Strategy. products, gano'n. Products. Yeah. And napapaisip din ako doon, no? Kasi lumaki din ako sa slums. And iniisip ko kung bahay ko yon, yung naka-display sa likod ng picture ni Solen, iniisip ko kung anong mararamdaman ko. Parang hiya ba? Kasi nakita ng lahat kung ano yung bahay ko kahit hindi naman ako nakita doon. Or kung kung nakita ng mga kaklase ko or ng mga kaibigan ko, uy, bahay ni bahay ni Cedric bakit andyan? Parang iniisip ko kung anong mararamdaman din ng mga tao na nakatira doon sa background Nagamit. kung nagamit, grateful ba sila, ashamed ba sila, ayun lang. Yeah. Yeah. Notice in our previous conversation, there's been a change of perspective, Yeah. Last conversation we had, we were all trying to defend the artist. But now we're on the fence now. Yeah, pero don't get me wrong, I have no issues with her artworks. I think naman na may mga message doon na nagsaside with the oppressed. Ang akin lang, yung may distaste ako doon is yung way niya ng pag-market. That's true. Yeah, 100%. I just want to say also na what's important here is we don't invalidate the situation or the condition of the poor. Of course. And we don't cancel. This is a whole other topic, but we don't cancel the artist as well. Yeah, oops, foreshadowing. Foreshadowing? Is that foreshadowing, guys? Yeah. Yeah. Baka may sasabihin sana ako kaso for other topic na lang yun. Yeah. I-reserve ba natin yan? Yeah. Pero dinilit na ni Solen yung post niya. Okay ako doon. Approve ako doon. Buti nakinig siya. Yeah, nakinig siya. That just shows her heart for the community. When she realized she made the mistake, she slipped up. She was accountable for her actions. That's really admirable din, no? Yung accountability. I sincerely hope that more people are like that. Yeah. Accountable. Kasi most of the time, parang when people criticized, di ba, parang when they get criticized, parang mas nagmamatigas pa. Perhaps isa sa mga, parang magandang outcome nung nangyari dun sa controversial journey ni Solen is parang
na-ignite uli yung conversation about the purpose and the responsibility natin as an artist sa Yes, hindi pagdedepict to. ng mga topics such as poverty. Kasi parang matagal na nag-exist ng poverty porn eh. Walang bago doon. Tama. Pero ang poverty, ilang beses na yun na-depict sa mga artworks nang hindi nagko-cross ng line between exploitation and poverty porn. Ang pinaka-difference lang is yung pinaka-intent, whether yung poor buy nagagamit as aesthetic device or a catalyst for discussion. Yeah. So, ayun nga. Just to give my final take on this, no. What I think is most important here is that unang-una as artists, we don't exploit anyone, especially the poor. Kasi art, just to give the audience context here, no, really important context. Everyone in this podcast right now are artists. Lahat ng hosts dito sa podcast na ito ay mga artista. Mga lumilikha ng sining, mga filmmaker, writer, painter, artista, mga siningero. That's not a word, okay? Pero mga lumilikha ng sining. So, it's important for us guys to realize na let's never exploit anyone when making art. Diba? I think hindi lang sa art, no, Sid? Hindi lang siya sa konteksto ng sining. Kasi exploitation itself, hindi talaga siya acceptable talaga, moral acceptable. Kasi imagine, Yeah. You didn't let me finish. manlalamang ka ng tao for you to get up there. Parang, it's not really You didn't let good. me finish. Ay, sorry. I was thinking of something else to say. Ay, sorry, Sid. Okay lang. Yeah. Exploitation in art isn't good, isn't correct, but so is exploitation in anything else, 'di ba? Ang panlalamang sa kapwa ay never magiging tama. So, that's my take. That's my most important. Siguro yun yung pinaka-importante na makukuha dapat ng audience natin dito, no? Na ang panlalamang, ang pag-exploit, pag-manipulate sa ibang tao should never be used to, alam mo yun, to be justifying an action. Nag-guess nyo ba ako? Na, Gets. alam mo yun yung philosophically speaking, no? Yung the means and ends, di ba? The means justify the ends or the ends justify the means, mga ganon. I think both should justify each other to be correct. Yeah. So, ayun lang. Ang akin naman, parang masyado ng luma eh. Yung paggamit ng depiction ng mga mahihirap na tao sa art. Parang itigil na natin yung pagdi-display sa kanila as this thing, mahirap. Maawa ka, tingnan mo sila, kaawaan mo sila. Itigil na natin yun as an artist din. Kasi ang kailangan natin ngayon is boses ng mga taong to. Hindi lang sila larawan o sining na hindi lang sila, ang kailangan natin ay boses ng mga taong to. Hindi natin sila dapat gawing as an object na ilalagay mo lang sa isang larawan o sining na para lang makita ang kanilang sitwasyon. Hindi na natin kailangan ng sining na walang input ng mga taong subject nito. Kasi ilagay mo yung sarili mo sa sitwasyon nila. Halimbawa, nakatira ako kunwari sa isang lugar kung saan mataas ang discrimination sa mga babae. Dahilan para hindi ako makakuha ng trabaho na magsusustento para sa sarili ko. Tapos biglang may dumating na isang photographer at kinuhanan ako ng larawan. Sa larawan, may kita mo akong butot balat dahil walang makain. Ang initial response ng mga tao dyan ay maawa sa akin. Ang kanilang magiging assumption ay kailangan ko ng pagkain. Dahil doon, magkakaroon ng donasyon at mga charity works para lang makakain kaming mga walang pagkain. Ang problema nga lang, kinabukasan kailangan pa rin namin kumain. Sa susunod na araw, kakain na naman. Hanggang sa pagtanda nating lahat, patuloy pa rin kakain. Ang tanong dyan is, hanggang pagkain na lang ba yung solusyon sa problema ng mga mahihirap?
walang masama sa donasyon, walang masama sa charity works, pero ang masama ay yung pagsawalang Yeah. bahala sa tunay na ugat ng Oo. problema, which is sistema sa kanilang lugar, hindi lang sa kumakalam na sikmura. And in short, ang poverty porn na isang mababaw na pagtalakay sa katotohanan ng kahirapan. Mababaw dahil sa isang aspeto lang ng kahirapan ang nakikita. Mababaw lang kasi nagiging simple ang malaking problema. Ang kinalalabasan, nagiging mababaw din ang solusyon. Mababaw dahil walang naging aksyon bukod sa donasyon. Maaaring may magsabi na na ang solusyon din ng poverty porn dahil sinasalamin nito ang sitwasyon ng mga mahihirap dahilan para dumami ang donation, charity. But just like what I've said, donations are not enough. Band-aid problem lang ang poverty porn. Bonus ng entertainment para sa mga privileged na tao. Ayun. Yeah. I'd just like to add na mga biktima ng poverty porn, natatanggalan sila ng human dignity. No? Yeah. Something we haven't tackled earlier na issue is the Totoo. issue of dignity. Kaya dapat hindi kinaaawaan ng mahihirap. Instead of that, feel love for them. Yun nga, I'll go back to my first point na pagmamahal ang makakatulong dyan. Ang genuine na pagmamahal. Tunay na pagmamahal kasi mga nakikinig ngayon, no? Mga listeners natin. Tunay na pagmamahal ay mag-uudyok sa atin para gumawa ng tama. Para gumawa ng karapat-dapat na aksyon na kinakailangan ng lahat. 'Di ba? Oo. Na hindi matatanggalan ng dignidad dahil pagmamahal ang binigay mo, hindi awa. Yeah. Yep. 'Di ba? Yun lang. I just like to add. Ayun na, parang when it comes to justice or parang kung ano yung pinaglalaban ng mga mahihirap, hindi naman wala silang boses, hindi lang sila pinapakinggan. Yeah, more like sina-silence kasi sila ng oppressor eh. So, alam mo yun. There is a silence but it is not because they're not trying to speak, but rather because our ears are turned away. Iba yung take ko dito kasi ewan ko, siguro speaking as an artist, as a painter here, parang alam mo yun, parang hindi dapat alisin na natin yung way of thinking na ladder to success ang pag-feature ng suffering ng isang tao or sitwasyon ng isang tao. What I mean by ladder to success, parang ginagawa mong hagdanan upang makaangat ka or alam mo yun, mabigyan ng pansin yung, tama ba ako? Mabigyan ng recognition, parang ganun. Let's not be concerned with tama ba ako or tama ba yung sinasabi ko. Kasi pag naka-conscious ka, talagang mag-space out ka. Diba Okay. Sed? Pero you're on the right track naman, Gio. Kasi G. parang, yeah. Tama naman sinasabi mo. Kasi parang as a true, wait lang, lunukin ko lang. Apple ba yan? Apple yan, no? Ayan nga, parang, Nagkikrave sa akin. as an artist, parang wag mo gawing intention, i-feature tong tao na to for the award. Kasi parang, ang totoong artist kasi parang gusto talaga niyang, ang pinaka-intent niya talaga is to tell a story, parang to tell a story, yun. Iba ko naintindihan, iba ang dating sa akin ng poverty porn. Parang, alam mo yun, parang as an artist, parang iba yung atake niya. And yung attack niya straight from the heart. And nasasaktan ako na makita yung kapwa ko artist, kapwa ko makasining na tao na gumagawa ng mga bagay na, alam mo yun, na makakapanlamang ng ibang tao. And I think that kind of way of thinking, we should try to at least iwasan or as much as possible if kaya, i-eradicate na natin as much as possible yung ganitong mindset. Kasi imagine, we are doing like a ladder to success, this suffering of somebody's situation. Ginagawa mong hagdanan ang paghihirap ng isang tao. Ginagawa mong apakan apakan ang mga tao. Ang likodan ng mga, alam mo yun, yung naghihirap. Yeah, I get your point. And sa tingin ko parang
'di ba, parang hindi gano'n ang tunay na may pusong artista, ang tunay na makasining. Kasi I think the main purpose and the main goal of art is to use it or to utilize it as a medium to tell a story, to send a message. And by doing that, alam mo yun, we are actually failing to target that purpose, that goal. So, Mm. 'di ba, parang hindi na dapat pang ipagpatuloy ito kasi nga hindi naman talaga siya nagme-make sense at all. Yun lang naman sa akin, as simple as that. Simple but I think, yeah. Parang wag ma-discourage yung ibang artist na ikwento ang kwento ng mga mahihirap dahil lang sa poverty porn. Parang basta i-make sure lang nila na Yung intention nila. may intention is totoo. Ganun. Tapos galing talaga sa mga mahihirap yung mga gusto nila iparating. Hindi lang sila nag-speak for the poor. Dapat may parang input talaga ng mga mahihirap yung ikukwento nila. Parang igagamitin yung medium ng artist as the voice for these people. Ganun. Kasi parang baka ma-discourage yung iba na, ayoko na mag-topic ng ganito kasi baka mabash ako poverty. Kumbaga parang hindi naman to yung, alam mo yun, ito yung pinaka-conclusion natin. Hindi naman natin parang pinipreach na itigil lang poverty porn or ganun. Ay, wait lang. Itigil yung pag-feature sa mga mahihirap or pagkwento sa sitwasyon nila. Hindi naman yun yung main point natin, di ba? Kasi medyo concerning din yung parang muling pag-usbong ng poverty porn. Kasi baka malesen yung representation of the poor. Ganun. Totoo. Actually guys, itong poverty porn na topic na to, itong biglang pag-trend ulit ng usaping ito, ngayon ko lang din na bagay itong usapin na to, pa-remind sa akin talaga na bilang isang artist, may malaki kang responsibilidad sa ipapahayag mong sining. Ganun. Mahalaga rin na alam mo sa sarili mo yung mismong intention mo. Baga self-aware ka. May making sense. Ayun lang. Ayun yung masasabi ko. Yeah. That's okay. Ganda nun. Yeah. I love what the fruitful discussion na meron tayo ngayong araw na to, no? To more fruitful discussions like this, guys. And to our listeners, our viewers right now, mas marami pang fruitful discussions ang darating sa daan ninyo. They're coming your way with more episodes of The Too Big Show. This again is your host, Sid Gravador. Cedric Valenzuela. Gio Andre Kimpol. And DJ Bilocura. And this has been The The Too Big Too Big Show. Ang nakakauhaw na podcast.